Uy, grabe si Cara. Cheater. Cheater ka, no? Cheater ka sa lahat ng aspeto. I've changed. Wow. Are you really Carl? Wait, what did I go? Are you really Carl? I really? Ano? Ang sakit! Are you really Carl? A little can. Hello, Raptor. Ang problema niya. Too much ito. English ko, diba? Ba't may ito? Welcome to my channel, and today I'm with Gandang Cara. Hi! At gagawa kami ng challenge today. I know na marami nang gumawa nito. So, last year din may mga nakita akong ibang mga content creators na gumawa na din ito. Pero yung pangalan ng challenge na is Speak Out. Pero yung nabili ko, Watch Your Mouth. Okay. Watch Your Mouth. First time ko to. So parang ganun lang din siya, parehas lang din sa Speak Out Challenge. So ito, yung nabili ko, Watch Your Mouth. Pero again, the same lang din. So ang gagawin namin, wait lang ha. So ang gagawin namin guys, is, ito, nabili ko lang to kanina sa Green Hills. Talagang nag-isip ako ng content, sabi ko, kasi yung original content na gagawin sana namin, eh, matindi. Akala ko nga yun eh. So, naganda si Cara nun. Pero anyway, next time na lang yon. So, gusto ko medyo nakakatawa. Okay. So, bumili ako nitong Watch Your Mouth board game. At ito siya. Marami siyang mouthpiece. May 10 pieces na mouthpiece. Nabuksan ko na kasi kanina. Tapos, may mga cards siya. Tapos, sa mga cards, may 6 na pwede kang magsulat ng own phrase or words mo. So, kami ni Cara, ayan, may tatlong parang personalized na pwede namin isulat dito na phrase or words para sa challenge. At bibigyan namin ang isa't isa ng 1 minuto para mahulaan ng isang phrase or word. Kaya may ganito din siyang kasali. Dito sa may timer. Board game. Yes, ito. May timer siya. 1 minute. So, dito namin ilalagay. Ang lagayan ay stick o. Uy, commercial ko yun ng bata ako. Oo, nakita ko yan. Ganda ni Cara, no? Super cute rin yung bata. Oo. Ayan po. So, for 1 minute, so, mag-jack and point lang kami kanina kung sino yung mauna. Okay. So, 6 na ganito. Sige. 6 na ganito kasama na to. So, pipili pa kami ng 3 pang nakasulat na phrase. Ayan o, marami. Ayan guys. Parang baraha lang o. Yes. Yes. Vlogger. Okay. Mahirap. Sa phone lang kasi gamit ko guys. Basta yan. May mga words dito. So, 1 minuto lang ang ibibigay namin sa isa't isa para mahulaan yung word ngayon. So ngayon, yung 3 cards na meron kami, ayan, susulatan na namin to. So huwag mo ipakita sa akin, girl. Sige. Ngayon na natin sulatan. Ngayon na natin susulatan. Ano ba to? Asin o asukal? Huwag mo muna, hindi pa tayo nasa start. Sulatan mo muna, okay? No copy. Tagalog yung isusulat namin dito. Okay. Lahat ng cards kasi in English. So ito Tagalog. Go. 3, di ba? Oo. Okay. Wala pa, wait lang. Tama kaya itong ginagawa ko? check mo nga! Ganyan ba? Oo, pwede. Phrase ba? Phrase? Oo, pwede. Phrase ba? Phrase? Nangungopia ka! Nangungopia ka! Nangungopia ka! Hindi ko nakita ng buo. Promise. Hindi ko nakita! Ayaw mo niwala, hindi Uy, ko nakita. grabe si Cara. Cheater ka, no? Cheater ka sa lahat ng aspeto. I've changed. Wow! Uy, hindi ko nakita. Hindi, huwag kang mangopia. Okay. Ang dadali na to sa akin, ha? Ako din, ha? Super dali. So, Okay. huwag mo ipakita sa akin. Okay. Ayan. So, nakatago na yung 3 ko. Ayan, guys. At pipili pa ako ng 3. So, pili tayo ng 3 dito, Cara. Pili ka muna ng mouthpiece mo, te. Okay. Malinis yan, ha? Oo, sige. Pero gusto mo yung maliit. May mga sizes ba?
May maliit Tatlong guys, turbo. May tsaka maliit naman malaki. pala So, eh. nabili ko po ito pala for 850 pesos. Okay na. Ayan, Mahal so mo. maliit. Okay. Okay. Nandiyan na. Sige. So, pumili ka muna ng tatlong cards. Pili ka Okay. dyan. Or puso. Ilalabas ko na dito. Mhm. Okay, 1, 2, 3. O, okay na. Ikaw, pili ka na. Ah! Pwede pa lang tignan yung pipiliin eh. Pwede nga. Papagat ngayon si Kara, hindi ka nagigit sa laro. Or nagigets mo din. Nagigets mo Andito din. nga para si Almira Shield. Ano ba tayo ng cheating? Bilis na matake, ano kung sili? Oo, kanina. Hindi naman nakita ng buo. Grabe ka. Sobrang ano rin nakita ko yung dulo. Wala kang letter. Okay na. A few moments later. Minsan tanga, tangi Okay, go. talaga din si Karen. Minsan tanga, tangi Okay, go. talaga din si Karen. Nanigurado lang. Diyos ka. So, eto Okay. na. Magja-jack and point na tayo kung sino yung mauna. So, kung sino yung talo sa ating dalawa, siya yung unang magsusuot ng mouthpiece. Okay, sige. Okay. Kung sino yung talo, ha? So, nagprepare din pala kami ng tissue, guys. Kasi tutuloy yung laway namin. Parigurado, go. Bato, pick. So, okay. Again, 1 minute per word, per phrase or per words. Ngayon lang ako natalo sa bato pick ah. Sige na. Baliktad, te. Suotin mo. Yes. Ay, God. Teka lang, lululok muna ako ng maraming laway. Ganito siya lahat, ah. Ganyan. Ay, God. Ate. Iwasak mo. Parang di sanay, oh. Iwasak mo. Parang di sanay, oh. Laki masyado ito. Nasuka ko. Hindi ako sanay sa malaki. Yeah. Maliit nga lang yun, eh. May malaki pa nito dyan, oh. Sige na. Teka lang. Kahit anong mangyari, huwag mong anin yan, ah. Kahit tumuloy yung laway mo. Yan, ganyan. Ganyan dapat. Ay, gosh. Ay, maliit na. Pakita mo muna. Ayan. Ano? Ang sakit na sa malang ano, gilid. Ayan, oh. Ah, sige na, sanay laki ka, ging na. Oh. Ging na. So, yung una Tagalog phrases, ay yung English Ay. phrases muna, yung tatlo. Bakit tinahirahan kayo sarili ko? Ang hirap ng sinili ko. Ang hirap kasin. Go. 1, 2, 3, go. Ay, likay. Elas na ako. I really, Hali. ano, Ang sakit! Ay, ilikay. a little can, Hello, Raptor. Ang problema niya talaga yung Ang pag- sakit! Ang sakit! Ay, ilikay. Raptor. Parang chipmunks. I really can, No! ano, first word muna. Tinakikita ko ganun ka. Ah? Ah, Ilikay. Ilikay. little. No! Ah, ah, Ilikay. a lyrical, Ilikay. a lyrical, Ilikay. ay, konti na lang. I really can't. Ay, ilikay. A lyrical, Ala na! oh, wala na, pata. Ano yung Ano word? yan? Ito. A biblical velociraptor pala, guys. Diyos ko. Ang hira niya. Asan na yung ayaw Ang talaga? hira. Hindi siya makita. Basta yun yun. A biblical velociraptor. Okay, next. Okay, next. Yeah, okay. Wala. Anong ano tayo? Wait lang. Timer starts now. Too much. Too much. Too much. Ito. Little. Too much little. Too much Bible. Ito. Too much ito. English ko, diba? Ba't may ito? Yung flower ka. Yeah. Yeah. Tuloy na ito. Too much ito is all. Too much little Eastwood. Get you really Would get you really rat. rot. No. Ano? Ang hirap nito. Too much. Too much Ito
Too much little. Too much little. Too much. Heto. He. Heto. Heto. Israel. Get you really rocked up. Would get you really wrapped up. Di wala na kanina pa. Hindi na kailangan. Too much Pepto-Bismol Alright. will get you really backed up. Ano ba yan? Ang hirap. Go na. Next. Kahirap nito. Go. Far out hottest. Far out. Hottest. Lottest. No. Far out Baptist. No. Ano? Kahit na. Hottest. Floatist. Yan, yan, Flutist. Floatist. Ah. Ano yung una? Kadali mo tayo sinabi mo Oo. eh. Far out. Far out floatist. Ah. Yes, you are point. Okay. Far out flautist. Ayan pala. Yay! So it's my turn. Okay. English words. Ha? Ako rin? Hindi. Okay. Ako na. Yes. Ah. Okay. Ang sakit sa ano. Ganito pala pakiramdam na ma-stretch yung ano. Yung bunganga. Ayoko. Okay na. Kaya ayoko na malaki. Talaga? Ang gusto mong pagkain. So maliit. Okay. Game? Ganun na na. Okay. Ready, set, go. Mommy. Ha? Mommy? Mommy. Mommy? Galing ko. Wait. Wait. Mommy, wait me. Ha? Mommy. Oh. Wait me. Paid me. Wait me. Raid me. Made me. Mommy made me eat Mommy made me eat my my M&M's. M&M's. Yun! Ang galing ko, Grabe! grabe. Mommy made me eat my M&M's. Yun. Galing ah! Wow! Magaling lang talaga ako magsalita. Kaya ano, Buisit. Sanay ka sa ano? malaki. Kaya ganyan. Stretch na siya. Tignan mo. Ano? Okay! Next. I want I want my baby my baby. rock reels. Ha? Rock reels. Rock? I want my baby. my, Ano rock reels. I want my baby rock reels. Rock beats? Rock. Rock beat. Rock. Rock? Ano? Rock. Rock? Rock reels. Reels. Leaves? I want my baby Oh my gosh. rock. I want my baby black leaves. I want my baby rock reels. Help! I want my baby Rock reels. rock rates. No. Rock I rates. want my Black reeds. crazy I want... rock reels. Wala akong maisip. Rock reels. Wala na. Zero. Ano yun? I want my baby rock reels. My baby back ribs. I want my baby back ribs. Yan. Okay. Okay. Ano na? Okay, next. Go. Painting Painting in in my pink, my fake, my pink, my pink, painting painting in pink pink pajamas. pajamas. Ano? Painting in pink pajamas. Painting in pink pajamas? Tama ako? Magaling na talaga akong Galing, salita, galing, guys. galing ko, galing ko. Kaya- So, panalo na ako, Panben. Di po, may pagtagalog ko. Sige. Okay, go. Round 2. Okay. Ito na ulit. Baliktad. Ang hirap. Ayun. Hinakaliit na tayo, hindi nakasanay. Okay. Okay. Sige.
Ang Tsaka. tsaka. Oh. Ang tsaka mo. Wala pa ng timing. Ang tsaka mo, 2 points na ako. Okay. Ay, wait lang. Go. Sino ang Sino ang aliw? baliw? Ta? Oh my God! 3 points na ako. Okay. Ang isa nga, no? Wait. Okay. Okay, go. Ano Ano? ang Ang? ulam? Ano ang ulam? No, no, no. Bilis naman. Ano ba yun, Kara? Bakit ang dali na nalagay ko? Sa akin na to. Tanggalin ko na. Ah. Ang sakit. 2 points ka, di ba? Oo. Okay. First, ganda ka. Napakadali. Ganda! Ganda ka. Ano ba yan? Dapat ito yung first round. Dumali bigla. Yun lang. Isa ka. Henge, Penge. hera, Pera. te. Te. Ito to. Padalian ba to? Penge, pera, te. Ito. Okay. Nek mo. Nek-nek. Nek-nek mo. Aray! Wala, sakit na lang! Ang dadali! So, tapos na? Tapos na yun! Hindi ako nahirapan. Ano yan? So, So, sino panalo? Hmm? Sino panalo sa atin? Ikaw! Ako panalo? 2, 3, 4 points, ako 4 points. So, mag-twist ka. Ayan. So, ayan guys, nagawa namin yung Gacharat o yung Seek Out Challenge. Sana, ayan, sa mga gustong gawa nito at gustong bumili, again, nabili ko po ito sa Green Hills sa 850 pesos. So, kayo na kung gahala, intindi ko ano yung sinasabi ko dito. Ang Okay? kagat ka. Tayo na kansin ako. Ang dula ng ihin ko, mati ng ihin, no? Asan? Oo, ano? Thank you so much for nadamadan sa mga Ayan, oh. teeth. Agawit, hindi na ka ng ihin. Alam mo dyan. Yes, guys. So, ayan na. Maraming Parang salamat pala, sa... ginawa natin 3 rounds na. Parang mas nakahawa. Pero anyway, I hope you guys enjoyed this video. And please don't forget to subscribe to my channel. Hi Malaya. Click nyo din po yung bell button para ma-notify po kayo kung may bago akong upload. And Gandang Kara. Yes, subscribe din po kayo sa channel ko, Gandang Kara. Click nyo rin yung notification bell. And Instagram ko, Gandang Kara. And fan page, DJ Kara. Thank you so much. Thank you guys. Thank you sa guys for watching. Susunod na Wow. tayo tayahin ng ating Gacharat. Ayun, Sika Challenge. Till the next video. Bye! Bye! Love you lang guys.